Muli na namang nagkasagupa ang trupa ng 81st Infantry Battalion ng Philippine Army at ang hinihinalaang mga trupas at elementos ng UP Force Army nitong araw ng Lunes ng umaga, pitsa 4 ng buwan ng Marso 2024 sa may boundary ng Camarines Sur at Camarines Norte. Pansamantalang itinigil muna ang pasok ng mga paralan dahil sa bakbakan ng magkabilang panig at kansilado rin ang mga klase sa Barangay Mansalaya, Santa Rita, Bagong Silang, Tabyon, sa Dilgadico, Camarines Sur at sa panig naman ng Quezon Province at Camarines Norte, kansilado rin ang mga paralan sa Barangay Mapulot, Bamba, Magibay, Tuntun, Mansilay, Munting Parang sa Tagkawayan, Quezon dahil sa bakbakan. Samantala, makikita rin ang paglapag ng isang Baco helicopter sa Barangay Santa Rita, Dilgadico, Camarines Sur. Kaninong umaga, mamamataan ang dalawang helicopter naglilibot sa nasabi ng mga barangay dahil sa pagtaboy nito sa mga kabalaban ng pamahalaan na nakita sa nasabi ng mga barangay. Ang putukan ay tumagal ng ilang minuto, subalit natigil ito dahil sa pagtakas ng mga rebelding New People's Army papunta naman sa bulubundukin ng Quezon Province at Camarines Norte. Narito ang bahagi ng paglipad ng helicopter sa nasabing eksena. Iyan naman ang ulat para sa Bunyog Kabikulan. Ako si Kabunyog Ernie Marfil. Naging madugo naman kahapon sa isang vehicular accident na involved ang dalawang single motorcycle na kumitil sa tatlong buhay ng mga riders nito. Sa ulat, patay ang tatlo katao na kinilalang sina Ginelyn Buen, 21 years old, Michelle Omenchi Losada, 19 years old, kabilang ang isang Milvin Inano Mirabueno, 21 years old, at sugatan ang nakaligtas na kinilalang si Jos Milabari, 19 years old, matapos ang nangyaring vehicular accident alas 12 ng gabi madaling araw noong Lunes, Marso 4, 2024 sa Barangay San Pedro, Irosin, Sorsogon sa panayam sa Philippine National Police ng Irosin. Sa investigador, inamin ito na nagkaangkas sa isang motorsiklo sina Buen, Losada at Milabari, tatlo, papauwi para sana sa kanilang lugar sa Barangay Patag galing sa Barangay Mumbun. Pagdating sa lugar ng insidente ay nakabanggaan dito ang isang single motorcycle na pinamamaniho naman ni Mirawino na galing naman sa sentro ng Irosin pauwi sa kanilang barangay sa Mumbun. Naisugod pa naman sa ospital ang isang nakaligtas na biktima nagtamo ng tama sa katawan. Subalit ang tatlo ay sinawing palad kung kaya ito ay dinilarang dead on arrival bago pa ipinasok sa nasabi ng hospital sa Irosin, Sorsogon. Iyan naman ang ulat sa balitang Bunyog Kabikulan. Ako si Kabunyog Ernie Marfil. Tagumpay na naisagawa kahapon ang pag-checkpoint ng Land Transportation Office Pamplona. Nito lamang Marso 4, taong kasalukuyan, papasado alas 6:30 ng umaga sa Barangay Provincia, Limanan, Camarines Sur. Pinangunahan ni Operation Law Enforcer Morandarte kasama ang Limanan Municipal Police sa pamamagitan naman ni Police Lieutenant Colonel Alex Piñapel, hipin ng Limanan MPS. Ang nagturang checkpoint ay para siguraduhin na ligtas na gagamit ng kalsada ang nasabi ng mga motorista at mga sasakyang dadaan dito. Samantala, sinita naman ang mga walang lisensya at kulurong mga sasakyan sa nasabi ng checkpoint. Narito ang buod ng video ng Limanan News Online sa sasabi ng pagte-checkpoint ng PNP at LTO sa bayan ng Limanan. Samantala, yan naman ang ulat sa Bunyog Kabikulan. Ako si Kabunyog Ernie Marfil. Bunyog, bunyog, halikan na kasama ka. Bunyog, kapag buklod ay may pag-asa. Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog.